Ate Sean. Hello! Like and subscribe! Like and subscribe! Hi guys, Cykaniki here. Welcome to my channel. So today I'm here at M3 PressCon. You know guys, it's already nationwide and I'm so happy because I'm one of their supporters because it's a Cebuana film, so we should support them guys. If you're a Cebuana, you should support. Now it will be nationwide. OMG, almost. So I'm here with Medyo Maldito again. I'm here with Gilbert and again. Nakita na sa Lagi. Thank you kayo. Uy, congrats kayo kay Kuana siya. Nationwide. Lagi. Support. Lagi ina sila ba? Invite. Hey guys, please watch MAGBUWAG TA KAY March 7. SM Cinemas. Yes, nationwide na guys. Yay! Kapasa mo. Tanaw mo ha? Amazing. Alright. Excited ako guys kaya nationwide na siya. Pag si Wilburn, na-starstruck. I'm so excited. Starstruck with Snake Princess. Na-starstruck siya yung Snake Princess. So to begin, I'd like to introduce the cast who are here in class today to answer any questions you may have. First, I'll begin with Miss Shona Senida. She plays Kay's sister in MAGBUWAG TA KAY's film. Of course, in a very special participatory role in the film MAGBUWAG TA KAY. We have also social media sensation, Miss Snake Princess. Finally, we have our two main leads, our new Visayan Love King, Miss Akiko Solon and Mr. Roel Okan, known as Andrew. So, yun po, tuloy-tuloy po, this March 7, next week, Viva Films as distributor will be distributing through SM Cinemas, exclusively at SM Cinemas, MAGBUWAG TA KAY. Siguro among na-feel karon kay nationwide naman jud siya, di naman jud siya mabangbang no. So siguro excited me at the same time kay nakulbaan mi kay wala mi kabaw unsay magiging reaction sa mga tao nationwide ba kay dere kato last year kay wala sa mi nag-expect ato na daghan sad na ma-appreciate sa movie. So hopefully kung nationwide magani daghan na makakita, daghan na makahibaw, daghan na makatanaw sa movie. So ano siya, grateful lang mi kay naasad mo to support us and para makabaw sa tanan tao about the movie. Ito ko ay na-feel kay, of course, first kay mapasalamaton. So, of course, ay mga vloggers, nga, especially itong last year, nga silang isa sa mga nahimong reviews sa movie. Dagan yung salamat yun kay tungkol ninyo mas masapa ang MAGBUWAG TA KAY. And also, karon ang na-feel kay before, last year, kay expect ko nga, magawin na ako ba nga, if ma-show na ang movie atong November, basta di na siguro ko magpakita online, or mag-retreat sa siguro ko, mga 2 weeks, 1 month, kay mo, mag-hadlo ko ba sa reaction sa mga tao, pero kung naman okay naman yung result, kay dagan kong friends nga ningon nga nalingaw daw sila, maybe because friends may, pero karon confident ko nga pag makakita ang uban ani nga movie, mas ma-enjoy ko sila sa movie. And especially nationwide, Manila lang, okay ko sa ilang reaction kay Tagalog o unta, okay gyapon sila. And daghan kayong salamat din sa inyong suportan. Daghan salamat sa pag-arinig. Cebuanos pa yata, and then same reaction with them. What na kay bao ko maka-appreciate ba mga Tagalog sa mga ato movie sa Cebuano. Pero hopefully nindot ang feedback. Thank you. Kanang na-happy ko, excited sad ko kay kanang kuan bitaw kanang mauna niya kanang final bitaw. Thank you, Maura. Since this film will be released nationwide, how do you want this film to be received by non-Bisaya people? I'm hoping when they watch the film, ma-realize nila na di lang po ko anang napoy ikabuga. Yung kabuga ang Bisaya ng mga artists and also ang crew sa film nga naputay ko. I hope nga mo na i-hope na ko nga mapan sila
maka eye-opener para sa ilaha ba, nga mo-invest po sila sa Visayas and Mindanao, like ang mga dagko nga mga companies dito nga for films, nga mo-invest sila para matabangan po ng mga talents dito sa Visayas and Mindanao. Okay, Bisaya na po. Bisaya na po. Kung dili lisod na maka-appreciate sila ani na movies because daghan na po mga talent sa Manila nga mga Bisaya po. Daghan kay kung mga kaila dito na from here, from Mindanao. So makaingon po ko nga ang mga Tagalog, makaingon sad sila na naasad tayo kabuga. So kanilang ay isa sa mga atong ipakita nila nga dili lang ta as talented as pareha nila kundi mas dili sad ta palupig no when it comes to kanang films atong talent ato sang i-share. So daghan jud kaayo tang mga ganahan ipakita nila. So mao sad ni ang isa ron no. With the Kikon, right? They're so sweet. They're like, you know, a boyfriend and girlfriend. So what's the real score? Hard to get pa ko. Sige siya, panguyab na ako. Kaya wala pa sa una pa, gusto mo siya na ako. Joke lang bitaw. We are good friends. Ayan. Okay, syempre. Di ba? Unto may mapalag mo. All hurt siya, di ko friends. Sige lang. Puhon. Suko mo ka. Ingat ko friends, sabi ko. Okay na? Anak yun. Please support Magbuwag Ta Kay. So let's fall in love, kiligon ta together, and ilaksan ta ginagmay. March 7, #MTK. Thank you. Yes, dagan kayong salamat of course nga niyari good mo nga kay ko busy kay mong tanan, and thank you kayo sa inyong time and support. Also, unta, kung nakakita na mo sa movie, you can invite your friends. Baga tignaw na nanuko. Pero dagan kayong salamat sa inyong suporta nga na unta nga sa wala pa kita unya pagtan-aw niyo sa movie unta makaingon mo nga ma-proud pud mo nga Bisaya mo ba. So unta mo nang effect sa inyo after watching the movie. Dagan kayong salamat. Thank you. O ako po tana, nanginaan po tana ko nga abangan ninyo ang ako ang role nga to o kanang surprise na o nanginaan po tana ko nga malingaw sa ko sa kuha po. Thank you. Guys, I'm with Isa! Grabe, congrats sa imong proposal lagi. Nagsige mo congrats. Thank you. Check Isa please guys, iyang channel. Yes, please follow me. I'm Isa Please on Facebook, on YouTube, on Instagram, everywhere. Yes, follow her. Guys, I'm with the cast of Magbuwag Ta Kay. Hi, Magbuwag Ta Kay March 7. Yes. Hi, Ate Sean. Hello! Invite guys again! Hi, Magbuwag Ta Kay March 7. March 7. Yes. I'm with one of our groups sa Cebu YouTubers. Yes, ano yung channel mo, Ben? Healthy Rain. Hi guys. Like and subscribe. Like and subscribe! Right now, we've finished eating. Miss Sunshine is thanking everyone for being here. Sorry for the face. Mga concerns. Okay lagi kayo na para we are here to give clarifications actually. If you notice, sige na ka-postpone ang atuang playdate. So, muna, this is the purpose why I really called everybody before we will go to Manila City Hall and Davao to clarify all your concerns.